to my channel. This is Marie, and today's episode, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng chia pudding. So, ito yung chia seeds. As you can see, maliliit na seeds siya na pwedeng color black or dark brown o kaya naman ay white. So, itong gagamitin natin, dark brown siya na may konting white na nasama. Ano ba yung nutritional value ng chia seeds? So, guys, ang chia seeds, sobrang healthy niya. Sobrang taas niya sa fiber, which will help sa ating digestion para maging smooth yung digestive process at maging regular tayo sa pagdumi. Another health benefit ng chia seed, mataas siya sa high-quality plant-based protein. So, ang protein kasi hindi lang naman sa karne nakukuha. Nakukuha din natin siya sa plants or sa seeds, gaya nito, mataas sa protein, at yung protein nakakatulong para to help us feel full for longer period of time. Okay? Para busog, hindi tayo nagki-crave ng snacks after like 30 minutes or an hour na kakakain lang natin, nagugutom na naman tayo. It's because mataas yung kinain nating carbs, kaya ganon, or sugar. Pero ito kasi, yeah, high in protein, so it's better. Also, mataas din siya sa omega-3 fatty acids. Yun ulit, no? Omega-3 fatty acid is very good sa ating heart health or health ng heart natin. So, yun. Ano pa ba? Mataas din po siya sa antioxidant. Antioxidant na labas ng toxin sa ating katawan. So, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin yung paggawa ng chia pudding. And yeah, bye! Warning. The fire alarm system has operated. Stand by for further instructions. 3 hours later. Okay guys, so una sa lahat, prepare muna natin yung mga prutas na gagamitin natin para doon sa chia pudding. So una, itong mangga na hinog yung ginamit ko. Sobrang sarap nito. And then next is yung banana. After nyo siya i-slice ng maliliit or maninipis, ilagay nyo lang sa isang maliit na bowl para organize tayo. And then yung strawberry, hihiwain ko lang siya ng maliliit. And then, lalagay ko din siya sa bowl. Yung raspberry, hindi ko na muna hihiwain kasi medyo maliliit naman na siya. Pero magtatabi lang ako ng konti yung gagamitin natin. Tsaka yung blueberries na din. Gagamit din tayo ng lemon dito, pero hindi ko siya hihiwain. So, yan yung mga fresh fruits na gagamitin natin pang flavor sa ating chia pudding. So, 6 na glass jar yung gagamitin ko para sa 6 na flavor ng chia. Yung isang glass jar, coconut milk yung gagamitin ko later. Doon naman sa 5, almond milk yung gagamitin ko. So, yung portion ng milk doon sa chia is 1 teaspoon is to 1/4 cup. So, this is a 3/4 cup dahil 3 teaspoon yung gagamitin nating chia mamaya. Tapos dito sa isa, light coconut milk yung gagamitin ko. Light para hindi masyado mataba. Pero masarap kasi itong i-partner sa mangga. So, lalagay na natin yung mga chia pudding sa bawat jar. Guys, alam niyo itong chia pudding, sobrang sustansya niya kasi sobrang taas niya sa antioxidants, high in plant-based protein, at fiber. Ayan, so ito na nga yung ating jar. So ito yung itsura ng chia pudding, ng chia seed, sobrang liliit lang niya. So guys, haluin din natin to. Importanteng mahalo siya para ma-absorb talaga ng chia seeds yung milk natin.
Ngayon, habang nag-aantay tayo, aantayin natin ng mga 1 hour. Laruin muna natin si Muning. This is Mio nga pala, bagong biling pusa. Sobrang cute, sobrang cuddly. Ayun. Habang nag-aantay pa rin tayo ng time, i-mash na natin yung mga ibang prutas. So, kumuha lang ako ng konting portion ng strawberry. I-mash natin siya. Konting portion ng mangoes, i-mash din natin siya. So, magtitira pa din ako ng mga buo-buo na konti kasi panglagay natin sa ibabaw ng chia pudding mamaya. Yan, mash nyo lang yung banana, pati yung ating blueberry, i-mash din natin. Sa platito na lang nakalagay ito, wala na kasi akong bowl. At syempre, yung ating raspberry, i-mash din natin yan. And then, lalagyan natin ng maple syrup yung bawat jar. 1.5 tablespoon yung nilalagay ko. Pangpatamis. So, depende sa inyo kung gusto nyo matamis or medyo matabang. And then, gagawa din ako ng dark chocolate. Wala ako nabiling cacao powder, so mano-mano lang itong ginawa ko. Naglagay lang akong boiling water sa bigger cup para mag-melt yung dark chocolate doon sa mas maliit na cup like this. And after a few seconds or minute, ganito na itsura niya. Melted na siya. So, pwede na natin siyang gamitin later pang flavor. So, kung okay na yung chia seeds, after an hour or 2, pwede natin ilagay yung mashed banana doon sa chia pudding. And then, maglalagay din ako ng 1 tablespoon of peanut butter dito sa chia pudding na to. So, by the way, this one, it's really nutritious, really high in protein dahil sa peanut butter and good carbs from the banana as well. And then, don't forget, lagay natin sa ibabaw yung natira nating fruits para maganda tingnan. So, there you go. This is our banana peanut butter chia pudding. Next naman natin gagawin ay yung matcha. So, maglalagay lang ako ng half teaspoon of matcha powder. Grabe guys, sobrang taas ng antioxidant nitong matcha. So, i-mix nyo lang siya mabuti again, and then i-mix nyo din yung mashed strawberries na ginawa natin kanina para humalo talaga yung flavor. And then, of course, top it with the fresh strawberries na yung mga bits na malalaking piniwa natin kanina. So, guys, this is our strawberry matcha chia pudding. So, yung susunod naman natin gagawin, guys, ito, lalagyan natin ng blueberry. Lagyan natin yung minash nating blueberry bits kanina, together with some cinnamon powder. Lagay lang ako ng 1/4 teaspoon kasi medyo matapang to. So, konti lang nilagay ko. Guys, by the way, sa matcha, matapang din yun. So, konti lang lagyan yung powder. So, of course, lagyan natin on top ng fresh blueberries para maganda tingnan. Ayan. So, this is our blueberry cinnamon chia pudding. And then, yung next natin gagawin is yung ating honey lemon mint chia pudding. Lalagay lang ako ng konting honey para mas tumamis ng konti, panlaban to dun sa asim ng lemon mamaya. And then, lagyan natin ng squeezed lemon juice, fresh lemon juice. Half yung ginamit ko. Buhos lang yung juice sa loob. And then, para naman gumanda, lagyan natin ng konting lemon zest doon sa ibabaw to add some brightness and to add more flavor as well. Tapos kung may mint leaves kayo, pwede nyo ring lagyan para minty. So, very refreshing tong isang to, guys. So, this is our honey lemon mint chia pudding. There you go.
Okay, next natin gagawin, ilagay na natin yung ating crushed raspberry doon sa chia pudding. And then, lalagay na natin yung melted dark chocolate na nilusaw natin kanina sa boiling water. Tapos, haluin nyo lang siyang mabuti. And then, of course, ilalagay na natin yung fresh raspberry on top para maganda. There you go, guys. Super sarap nito. Isa to sa favorite flavor ko ng chia pudding kasi mahilig talaga ako sa chocolate. But if you have cacao powder, much better na yun yung gamitin nyo. Here's our dark chocolate raspberry. Now, this one is our mango coconut. Lagay na natin yung crushed mango on top and then just mix it very well. And that's it. As simple as that. Lagay na natin yung mango bits doon sa ibabaw. And if you have some shredded coconut or coconut flakes or anything na coconutty, pwede nyo lagay sa ibabaw to add some garnish and to add flavor and texture as well para may konting crunch. There you go, our mango coconut chia pudding. So guys, eto na nga yun. Super sarap. So, eto yung ating raspberry dark chocolate chia pudding. This is our mango coconut chia pudding. This is our strawberry matcha chia pudding. Banana peanut butter. Blueberry cinnamon. And honey lemon mint chia pudding. Tapos na tayo sa ating chia pudding. 6 ways. Sana may natutunan kayo dito. Sana nagustuhan nyo kahit paano. Maraming salamat sa panonood. Once again, this has been Aya Marie and thank you for catching up with me. Bye!